dyan sa may Lardizabal Dental Clinic. Bali, nag-commute na lang ako kasi wala si Daddy. Papakita ko sa inyo dito, guys, yung Lardizabal Clinic. Ito na siya. Pagpasok ko dito, nandun si Ma'am Apple, and then, ito yung mga assistant. Ang gagandang mga assistant. Anong name niyo, Ma'am? Ning po. Ning po. Bali, may pina-fill upan lang si Ma'am sa akin, and then dun din yung kanilang mga certificate. And anong name po ni Doc po? Doc Jairo. Si Doc Jairo. Papakita ko sa inyo mamaya yung sa loob ng kanilang clinic, guys. Medyo mahina lang ako kasi nahiya ako magulat dito. Ayan, si Doc. Tumayo siya agad. Ang gwapo din niya. Gwapo din po si Doc. Ayan, si Doc. Ito yung kanilang equipment, guys. Dito ako mamaya. Ayan, din doon sa isang room, ano yun? Anong tawag doon ito? X-ray. Para, anong tawag doon? Panoramic. Panoramic. So, yun ang gwapo ni Doc. Face reveal daw, Doc. Ayaw niya. And then, may CR dito. And then, ito yung kanilang, malinis. Ito yung kanilang pang-sterilize ng ay, oo nga po, mga pang-sterilize ng mga equipment ni Doc. So, ayan. Then, mamaya pwede ko naman i-vlog, Doc, yung ano. So, ayan guys, i-check pa ni Doc yung ngipin ko. Kakahiya. Nakagakuha yung dila ko kagabi, Doc. Nakagat? Nagasugat nga, oh. Oho. So, meron tayong mga kailangan pastahan, ha? So, kailan natin siya papastahan if ever? Kahit ngayon or sa adjustment mo na kay Doc JM? Kahit ngayon na lang po. Ngayon, okay. So, ang papastahan natin is, ito, dalawa to sa harap. Open. Tapos, ito yung bagang mo dito. Nararamdaman mo, may parang butas siya. Ito, kita mo siya. Ito. Ito, may butas ito. For pasta ito. Itong wisdom teeth mo sa taas, mas maigi, patanggal na lang ito, ha? Kasi pag pinastahan mo lang din siya, since malayo siya, hindi siya cleansable. Ibig sabihin, pag nagtutoothbrush ka, hindi siya inaabot ng toothbrush mo. So, most probably, pag ganyan, third molar sa upper, kailangan siyang tanggalin para at least hindi nasisira, hindi mahahawa yung katabi. Tsaka yung mga ganyang, kasi, third molars, kapag nagpapantay tayo, magbe-braces ka, di ba? Yung third molars na yan, nagbibigay sila ng mga unwanted force. So, kumbaga, pag pinantay natin yung ngipin mo, as long as andyan yung third molars mo, itutulak niya, tatanggalin niya sa alignment ulit yung ngipin mo. So, mas advisable na tinatanggal talaga yung mga third molars. So yung mga third molar, Doc, pwedeng tanggalin na naka-brace na siya? Pwede naman. Hindi naman kasi siya kasama dun sa iba-bracket natin. Pero importante talaga yung Doc, yung sa pasta. Para at least ma-prevent natin yung pagkasira ng ngipin, hindi siya bubunutin, para at least kumpleto pa rin siya kasabay ng treatment natin. May nakita nga daw si Doc yung sa ko, Doc, yung may maliit pala na pa dito. Sabi niya, Doc, pag na lang daw, pag naka-brace na siya, tatanggalin. May tirang ngipin, Opo, yung maliit po. Nandito kasi siya nakasiksik. Pag napantay na yan, tsaka siya matatanggal. So, cleaning muna tayo, tapos pasta, tapos kabit na tayo, ha? Ayan si Doc. Ayaw niya mag-face reveal. Ala, Doc, okay lang i-post ko to sa Facebook ko tsaka TikTok ko. Ang pangit talaga. Mga 3 days daw, Doc, parang usually, natatanggal. 3 days to 1 week. Daw po yung tapos pag ginahawakan mo, sobrang sensitive niya. Pag kumagat ka, mahihirapan ka. So, most probably, magsa-soft diet ka muna. Pag gano'n. Ay, buti na lang, Doc. Instant diet din siya. Instant diet. Ayan, narinig niyo yung mga sinabi ni Doc. Ang yellowish pati, Doc, no? Kasi minsan din ako nagtututbrush. Yung pagiging yellowish, depende kasi yan sa mga lahi, sa races natin. Sa ating mga Asian, normal lang naman yung mga yellowish. Yung mga mapuputi, talagang mga nasa west side, yung mga
nasa Amerika, sila talaga yung mga naturally white yung ngipin. Sa atin, naturally yellowish ang ngipin. Normal lang naman siya. Kaya may tinatawag tayong treatment na bleaching para maangat natin yung whiteness ng ngipin. Yun usually after ng ortho, pwede mong gawin yan para aligned na yung ngipin mo. Magiging maputi pa siya afterwards. Yung iba nga po, nag-veneers po. Yung sa veneers naman, sobrang mahal nga lang. Ayun, tapos tsaka mga mayaman lang yung may afford. So mag-cleaning muna tayo ha. Apa daw. Yung gums natin nagre-react sa paligid. Apo. Since may dumi dito sa likod ng ngipin at saka sa gitna ng ngipin, expect mo si gums irritable, irritated. Natamaan lang natin si gums, Apo. magdudugo siya ng magdudugo. Bakit dito siya nagkukumpulan sa likod ng ngipin sa leg at saka sa pagitan? Ito kasi usually yung areas na hindi naabot pag nagtututbrush tayo. Kaya tayo nagpapa-cleaning dapat every 6 months para ma-prevent yung build-up. Pag may build-up kasi, si gums magre-react dun sa kapal na ito. Ang reaction ni gums, iiwas. Pag umiwas si gums, ma-expose yung ugat ng ngipin. Pag na-expose yung ugat ng ngipin, magiging prone to sensitivity tayo. Pag pinatagal pa natin, let's say may kapal pa dyan, kakapal pa siya lalo. Pag kumapal pa siya lalo, si gums may irritate. Dyan na talaga siya magsistay. Pag nagstay si gums, may susunod sa kanya. Ang next na susunod kay gums, yung buto. Pag sumunod yung buto, una, mangilo yung ngipin. Pangalawa, magiging mauga siya. Ayun yung pinaprevent natin pag nagpapa-cleaning tayo every 6 months, twice a year, or once a year. Depende na lang sa hygiene ni patient. Okay? Pero ang ideal talaga, 2 times a year. Every 6 months. Pero pag ano, Dok, pag naka-brace ka na, halimbawa po, monthly. Kasi pag naka-braces ka, mas suspect for ano siya, mas madami yung magiging dumi. Free cleaning na rin yun. Kasama na siya dun sa sa adjustment mo. Pero hindi ka dito magpapa-adjust. Opo. Kay Doc po. Hindi siya tolerable, tataas mo sila, hand mo, mag-stop tayo. Sige tutuloy po, natin, Doc. pagkaya mo na ulit. Apo, Okay? Doc. Wait lang, Doc. Wala pa yung ano dyan, yung sa brace. Ayan, na-cleaning na po sila sa ano, sa pasta. Tapos sabi nila pa plastic yung dalang ngipin ko. Sabi man mo sa may sukat doon. Sabi ko, wag, kung tatanggalin yung plastic ko, sabi ko, gano'n. Tapos na yung pasta. Po. Brace po. Papa brace po. Inuna po yung ano, yung pasta tsaka cleaning. So, ayan, pinasta mo na tsaka ano. 1 eternity later. Ito na, ikakabit na. Warning lang. Sige, okay na. Wala pong mga ano po, Doc, no? Or anything na tablet. Pwede Wala, ma'am. Ano lang talaga, malamig. Malamig po. Di nakababad po yung ano po, hindi naman po. Pwedeng ganun kung sobrang sakit para sa part mo. Kasi usually yung iba ganun, kumukuha ice cream, binababad. Ayun, parang nagpapabunot ka rin pala ganun. na ano. Sus, Ginoo. Ano ba tong ngipin ko na to? Picturean ko muna, ma'am, ha? Apo, Doc. Smile lang din nakalabas ang ngipin. Smile.
Okay. A few moments later. So, ayan na siya. Gray yung napili ko, guys. Rate ko siya ng ano, hindi pa naman masyadong masakit ngayon. Baka mamaya pa to sasakit. Pagka ano, Dok, ano lang naman to, no? Yung malamig lang na tubig. Or ice cream, ganyan. Ayan na siya. Ayan na siya. Magbayad na ako, guys. Ito yung laman ng ortho kit. Yung mga basic needs for ortho care. Floss, toothbrush, dalawang toothbrush, isang portable, isang at home, parehong soft bristle po ito. Tapos tong scraper, kailangan linisan ng dila since may bakal tayo sa ano, mas magiging prone tayo sa build up ng mga dumi. So mas maigi kung nagpati yung dila, nalilinis natin. Itong microbrush na ito yung ginagamit natin panglinis ng bracket. If ever mastakan siya ng pagkain or ng mumo, ito yung pang susungkit natin instead of toothpick. Para this hindi matanggal yung bracket natin pag toothpick yung ginamit. Ito naman yung floss, since meron tayong wire in between ng bracket tsaka ng ngipin, mahihirapan tayo ng regular flossing. So gagamit tayo ngayon ng threader. Yung threader ito, parang yung sa sinulid, ipapasok mo siya dun sa dulo, tapos yung threader, siya yung ipapasok mo sa pagitan ng wire at tsaka ng ngipin, tsaka mo siya ipo-floss. Ito naman yung important, yung ortho wax. Tagon, pag may mga singaw-singaw. Pag may singaw, ang ortho wax, ginagawa nito, kuha ka ng maliit, bibilugin mo, i-place over mo siya dun sa bakal or sa wire na tumutusok. Maliit lang. Basta maano lang, makover niya yung area na kung saan nagkakos ng singaw. If ever may singaw, ipatong mo na lang sa bracket. Sa bracket na lang po, hindi po mismo dun sa... sa bracket siya ipapatong. Tapos, if ever tumutusok yung wire sa gilid-gilid, ipapatong mo lang din siya dun sa wire. Para at least hindi siya mag-cause ng mas malalang singaw at maging comfortable ka naman. Yun lang naman. And then yung toothbrush, parang regular lang. Regular pero soft bristle siya. Soft lang. Kailangan soft brushing lang tayo. Ano magandang toothpaste po? Kahit anong toothpaste naman maganda naman lahat. Soft brushing lang tayo. Ayan siya. Nandito na ako sa bahay. Pauwi ko lang. Galing din sinundo si Dariela. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung aking brace. Ayan siya. Ayan. Ayan, ito pala yung pinasta, yung dalawa. Ayan, kita nyo naman wala na siyang itim. And, ramdam ko pa yung pangingilo ng ngipin ko, guys. And then, ayan. Kulay gray pala yung napili ko. Pero yung nilagay dito ni Doc na dalawa is yung kulay green and red. So, ayan guys. Then, papakita ko sa inyo yung aking x-ray. Bali, dalawang x-ray to. Noon kasi, nung una, sobrang tagal na. Ito yung bago kong x-ray, guys. Pangit, no? Pangit ng aking ngipin. So, ayan. Meron pang bubunutin si Doc dyan sa ibaba. Yan. Yung parang pinaka wisdom tooth pa dito sa pinakataas ko. So, iaano ko siya, guys. Irarank ko siya 1 to 10. Hindi pa naman siya masakit ngayon. Baka bukas or next day masakit na siya. Ayan. So, ang ganda naman. Maganda yung kinalabasan niya. And naka-promo kasi sila, guys. Ayan. Ito yung aking record doon sa kay Doc. Sa may Lardizabal Clinic. So, ayan lamang, guys. Update ko kayo kung ano yung magiging magiging kalalabasan kasi first day ko pa lang talaga ngayon na may brace. And grabe, dumian na talaga, parang ramdam ko pag kumain nga ako ng lansones pero inaano ko na lang, inunguya. Hindi ko na masyadong inunguya, nilulunok ko na lang siya. So yun guys, kasi bukas is Christmas party nila Dariela pero hindi kami makakapasok doon. So ayan guys, ito yung aking update sa aking brace. So ayan, 3 years to guys, 3 years. Thank you for watching, guys. Bye!